guys, it's me, Bricks Diguman, and welcome back to my YouTube channel. So, by the way guys, please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, yun nga guys, mag-subscribe na kayo kasi malapit na tayo mag 4,000 subscribers. 4 more to go. And yon, mag 4,000 subscribers na tayo. So, ang video natin today is mag-haul ako ng napamili ko sa Free Life. And mostly, siguro alam niyo na to kung ano ang Free Life. It's all about, para siyang department store ba ata, or para basta store siya. Free Life, parang more on mga Japanese, Korean na mga products ang nandoon. Tapos pagpasok mo, merong mga, explain ko lang muna kung ano yung meron sa Free Life. And first time kong makapunta ng Free Life, and first time din nagkaroon ng Free Life dito sa amin. So yun, pumunta ko, and tatlong product lang naman yung nabili ko. So yun, kasi nagtitingin-tingin lang ako, and sobrang maganda doon. And so yun, ang makikita mo pala sa Free Life is meron silang mga stock toys, meron silang mga school supplies, meron din silang mga pouches, mga ano ba tawag dito, mga gadgets or mga accessories ng gadgets. Meron din silang mga sapatos, medyas, relo, sunglasses. And meron din silang mga kitchen utensils. So parang sa isang store or sa Free Life is parang nandun na yung anong gusto mong bilhin. So yun, tapos kanina lang ako bumili. So yun, tapos sobrang ganda lang doon kasi guys. Meron silang mga makeup din doon na mga Korean or I think Japanese mga product. Tapos meron din silang mga skincare doon. Siguro madami sa inyo ang alam na kung ano yung Free Life na store. So first time ko pa lang doon. So itong ating i-haul is yung mga napamili ko lang or nagustuhan ko. And so yun, ito pala yung bag ng Free Life. Man siya eco bag. Ayan. Tadaan! Meron ang kanilang bag talaga. Parang talaga siyang eco bag. Kasi bawal na nga yung plastic, di ba? Save our Mother Earth. So yan. So merong nakalagay dito sa bag na Free Life and Lot Live. Ano ba ta? Di ko alam kung ano ibig sabihin ng Lot Live. Comment down below kayo guys kung alam niyo kung ano ibig sabihin nito. Parang Free Life lang din. And ano ba? Lot Live or Long Live? Or Long Live ba ang ibig sabihin nito? So baka nagtataka kayo, bakit sobrang dumi ng kamay ko sa yan? Ito yung panahon na yan, bumotong mula nyo, napadami ang ikid yan sa mga bumoto dyan. So yan, so balik na tayo guys. So ito nga yung eco bag, ulit-ulit itong eco bag, and meron lang itong tatlong product na nabili ko or nagustuhan ko. And ito ang una nating nabili. Tada! So, para siyang ano guys, pouch siya guys. Napili. Madaming mga pouches doon. Tapos, ang range pala ng mga binibinta nila doon is pinakamura na is 99, tapos 149, 199 at saka 299. And sobrang affordable lang din naman kung swak sa budget. And madami mga pouches doon, mga itaka, mga wallet sa Bisaya kasi itaka, gano'n. So ito, bumili ako ng pouch para lagyan ng ballpen. Lagyan ng mga ballpens kasi though magtatapos pa lang yung aming klase, kasi yung start ng klase namin is August, tapos ngayon magtatapos siya ng May. So bumili lang ako nito
kasi cute siya. Para lagyan ko na lang din ng mga lip tint, mascara, eyelash curler, o mga pulbo. Dito ko na ilagay para ma-merge or sama-sama ko na sila para hindi magkalat sa aking bag. So, baka gusto nyo makita ko ano mga ilalagay ko dito. So, mag-video din tayo or mag-film ako kung anong laman ilalagay ko dito. So, dami ko naman sinasabi. So, ito siya guys. Buksan natin. Meron siyang dito. Parang yung parang diffuser. Tapos yun lang. And ano siya guys, parang siyang leather dito. Tapos meron siya nakalagay na I over earth plus U over earth is equal me. Hindi ko na-gets. Kasi cute lang siya and black. Black yung pinili ko para hindi madaling madumihan or kasi pag white or mga color, madaling makita yung mga dumi. So, yan. Plain lang din dito sa likod. Tapos, meron siyang polka dots dito. Tapos, ito yung price niya guys. Pencil case pala ang pangalan. Wait. Hindi talaga tong focus kasi phone lang. So, ayan. Pencil case. 99 lang to guys. So, yun. Ito ang first product natin. So, mga paglalagyan ko to ng mga anik-anik. So, yan. So, ang next naman natin is ito. Bumili ako ng lalagyan ng aking eyeglasses, yung anti-rad na eyeglasses ko. And na-cute ako. Madaming klase nito. Meron yung plain black and gusto ko ng giraffe. Ayan. Meron siyang nakalagay na notebook, my heart. Tapos, plain lang din dito sa luyos. Ayan. Lalagyan siya. Hindi ko alam kung anong term ng lalagyan ng eyeglasses. So, ayan. Dito ko nilagay yung eyeglasses ko. Anti-rad siya, guys. Para kung manonood ako ng YouTube or mag-Facebook, Instagram, Twitter, may protection sa mata. Ayan. Kasi nagluluha yung mata ko, guys. Siguro sa kanabitaw magbuhat or gumagawa ng mga reports, PowerPoints, mga ganyan. So, nakatubag sa computer. So, ayan. Kailangan ko na antaran. So, ayun. Ito. Ano lang pala to guys. Nawala na yung presyo niya guys kasi nasa sulod lang. O nasa loob lang. Nakapaloob lang dito. And this only 99 pesos. Lahat ng mga lalagyan ng mga eyeglasses is 99 pesos lang siya guys. And madami kang mapapagpilian doon ng mga cute. Ayan. Ayan. So yun, ito ang ating second item na nabili. And kung madami lang talaga akong pera, madami siguro akong mabibili doon sa Free Life. Kasi sobrang ganda. Meron din silang mga bags doon. So baka sa sunod na pasokan doon ako bumili kasi sobrang mura, 149 lang is tapos yung mga Korean lang na slim bag. So, proceed tayo. Dami ko naman chika. So, ang ating last na nabili sa Free Life is ito. Ano siya guys? Earphone. So, ito siya guys. Earphone. So, meron siyang pang-lock dyan. Parang hindi magkabulbul yung headset. Tapos, ito yung headset. Ginamit ko na. And bumili ako ng headset kasi meron akong headset pero hindi ko siya type kasi parang natatanggal siya dito sa akin yung free sa phone ko yan. Yung bumili ako ng phone ko is free yun. Eh, bumili ako nito kasi sobrang malakas. Parang feel ko talaga yung music. And this only, parang sa Japanese ata to siya guys. Kasi meron yung mga Japanese character yan. So ito, ganito na lang. So ayan, earphone. Ito na lang. Earphone 149. So diba? Asan ka pa? Sobrang lakas na nito and sobrang worth it nitong bilhin. So meron siya nakakikishoot. So ayan. And sobrang baka ito ang nagpamahal guys. Ayan. So para siyang plastic tapos ayan. Matibay siya. So ikikip ko na lang ito. Isasantabi ko na lang kasi baka
magamit ito. So yan, sayang naman yung pambili natin guys. So ito yung headset. So ang design pala ng headset guys is I love black, kasi para hindi talaga makita yung dumi ba. So ayan, ganito siya kahaba, hindi ko maalam makita nyo eh. So ayan, ito yung sa earphones, may pa-silver siya, hindi ko alam makita nyo. Ayan siya guys, tapos meron siya mga pag-clip dito, may volume, tapos pang-call. So yun guys, so yun lang yung mga napamili ko sa Paylite. And ayun, sobrang worth it naman bumili doon kasi madami ka talagang mapagpipilian, and sobrang madaming accessories, mga bags, parang nandun na talaga lahat na gusto mong bilhin. So sana meron mabili pa doon. So yun lang ang ating video for today guys. So kung gusto nyo na mag-request or mag-comment kayo kung ano yung mga gusto nyo gawin kong videos, mga challenges, and I'll try na gagawin, and magagawa rin ako ng mga haul or ano bang gusto nyo. And abangan nyo kasi mag-haul ako ng ukay-ukay na haul and yung mga napamili ko doon. And so yun, on my next video na yun. So by the way guys, pasensya kung hindi ako consistent na nakakapag-upload ng video kasi finals namin and kailangan kong mag-focus muna sa studies, and babawi ako sa summer namin ngayong June, July kasi summer, so wala na kaming pasok, so baka makakapag-upload ako ng video everyday. So ayun, so yun lang guys. So please don't forget to click the subscribe button at yung katabi ng notification bell para ma-update ka sa aking mga videos na i-upload. Huwag mo na rin kalimutang i-like at i-share ang video na ito kasi road to 4K subscribers tayo. And so yun, i-follow nyo rin ako sa aking social media accounts na aking ilalagay down in the description box. So thank you so much for watching, and so yun, salamat sa inyong oras sa panonood ng video na ito. So this is Rich the Goman saying annyeong, bye!